Nag-resign ka na sa trabaho mo. Ayaw kasi ni Mamo na lumipat ako na ibang department. Gusto niya manatili ako bilang liaison officer. Kaya yun. Umalis na lang ako. Kaya ka nag-resign dahil ayaw mo na pumasok sa opisina namin. Oo. Dahil ba sa akin? Oo. Katerina, alam ko nahihirapan ka na. Pero lumalayo naman ako, di ba? Para hindi na tayo pag-usapan. Hindi lang naman yun yung problema eh. Eh ano? Ayoko na magsinungaling kay Nathan tungkol sa pagkakaibigan nating dalawa. I'm sorry, Tanan. Pero pati itong pagkakaibigan natin, pinuputol ko na. Tinatalikuran mo na ako, Katerina. Tinatalikuran mo na kung anong merong lahat tayo. Katerina, ito na lang pinangahawakan ko sa'yo. Ito na lang hinihiling ko. Hindi mo ba ako kaya pagbigyan? Pero habang magkasama tayo, lalo lang akong nahihirapan lukuhin yung sarili ko. Nawala na yung nakaraan. Nawala na akong... Nawala ka ng nararamdaman para sa akin. Katerina, mahal mo pa ba ako? Hindi mo na dapat tinatanong yan, Daniel. Bakit? Dahil masasaktan ka lang. Dahil mahal mo pa rin ako. Dahil kahit ano sabihin ko, na mahal kita o hindi na masasaktan ka lang. At ayokong gawin yun. I'm sorry, Daniel. Pero sigurado ako, makakahanap ka rin ng babae magmamahal sa'yo na lubos. Matagal ko na siya nakita, Katerina. At ngayon nasa harap ako. Paalam, Daniel. James, meron akong gustong ipahanap sa'yo. Si Hugo Rivera. Isa daw siya sa sinasabi ni Manang Henya na nagbigay ng bala kay Margaret. Sa tingin niyo ba nasa Olivares pa rin siya? Sabi ni Manang Henya, ang huling balita daw niya, nakabili daw ito ng bahay sa Batangas. At James, ayokong pinagsasabi mo ito sa kahit na sino. Sige po, senyora. Hindi ako hihinto hanggat naungkat ko ang buong katotohanan. At kapag napatunayan kung ikaw ang nagpasimuno nito, Margaret, humanda ka sa hagupit ng aking ganti. Wala na kami ni Katerina. Kahit pakikipagkaibigan, pinutol niya na rin. Sa tingin ko, yun lang ang tama. Kasi pag palagi kayong magkasama, paano niyong makakalimutan ang inyong nakaraan? Paano mawawala ang pag-ibig niyo sa isa't isa kung lagi na lamang kayo nagkikita?
La, kahit anong gawin namin ni Katerina, hindi mawawala yung pagmamahal ko sa kanya. Alam ko. Pero, hayaan mo na siya na bumuo ng buhay at pamilya niya kasama ang asawa niya. Hayaan mo silang mabuhay ng tahimik. Daniel, ikaw rin, kalimutan mo na siya. Dadating din ang panahon, makakatagpo ka ng babae na mamahalin mo ng labis. La, hindi mangyayari yun. Alam niyo bang gusto ko nang mamatay? Daniel, huwag mong sabihin yan. La, hindi dahil sumusuko na ako sa buhay. Kundi dahil alam ko wala na kaming pag-asa dito ni Katerina magkasama pa. Hindi man po dito sa lupa. Pero sa langit. Sa langit magkakasama po kami muli. At doon ko na siya hihintay. Daniel. Daniel, hindi dapat umikot ang buhay mo sa iisang tao lang. Lola, gano'n naman ginawa ko, di ba? Nagtiyaga ako sa asyenda dahil kay Katerina. Umalis ako, nagpunta ako ng Italia. Nagnais ko ang buhay ko para kay Katerina. Hindi, Daniel. Hindi para kay Katerina lang. Inayos mo ang buhay mo para sa sarili mo rin. Kasi nung maliit ka pa, lagi mong iniisip na kapos ka, na hindi ka karapat-dapat. Nawala pa naman talaga ako. Yun lang ang akala mo. Pero meron, Daniel. Karapat-dapat ka sa maraming bagay kahit na noon pa hindi mo lang nakikita. At ngayon, napatunayan mo sa aming lahat na kaya mong baguhin ang kapalaran. Kaya mo. Kaya mong gawin ang kahit ano. At ngayon, kakayanin mo rin na kalimutan si Katerina. La, tingin po ba ninyo kagalang-galang na ako sa kahit kaninong tao? Oo, Daniel. Oo. Maski na sino, may pagmamalaki ka. Kahit po yung mga magulang ko na nagtapon sa akin. Oo naman. Oo naman, apo ko. Pero, bakit bigla mo namang naisip ang mga magulang mo? Di ba unang bata ako? Lagi niyo ako tinatanong kung gusto kong makilala at makita ang mga magulang ko. Oo, Daniel. Noong nagkita po kami ni Katerina sa puntod ni Bosse, itinanong niya rin sa akin to. Siguro kung ba't ako nagkakaganito, Lola. Dahil masyadong mababa ang tingin ko sa sarili ko. Dahil sa simula pa lang, tinapon ako ng mga magulang ko. Daniel, sa paniniwala ko, hindi ka nila basta tinapon lang. Marahil, may dahilan. May matinding dahilan kung bakit hindi ka nila naalagaan. Nasa tingin niyo ba? Dapat ko hanapin ang mga magulang ko. Para malaman ko kung ba't ginawa nila sa akin yun. Apo ko, nasa sayo na yun. Gawin mo kung ano sa palagay mo ang tama. Hindi ko na po alam kung saan ko magsisimula ngayon. Pakiramdam ko lahat sa akin din wala na. Noon kasi, akala ko, alam ko kung ano dapat gawin. Pero ngayon, wala na, hindi ko na alam. Hindi ko na alam, Daniel.
Ang sarap din naman ng buhay mo, no? Maghapon kang naglakwatsa, samantalang ang asawa mo ay maghapon ding naghihintay sa'yo. Mama, naghanap po ako ng trabaho. Oh, may nakita ka naman ba? Opo, nirecommend po ako ng HR na fast call communication na i-hire ako. Teka, tumawag yan kanina at ang sabi, hindi ka na raw nila kukunin. Teka lang po, sigurado po ba kayong taga-fast call communication yung tumawag? I'm very sure. Well, if you're having doubts, tumawag ka, i-check mo. Para lalo ka mapahiya. Sinabi ko naman sa'yo, Katerina, mahirap maghanap ng trabaho ngayon. Baka nakakalimutan mo na kaya ka lang naman nakapagtrabaho sa Montenegro Corporation is because asawa ka ni Nathan. Ako lang naman na nagbigay sa iyo ng trabahong yun. Ngayon, akala mo kaya mo na sa iba? Mamo, hindi naman po. Ako na nga lang ang nagtiyaga sa'yo. Tapos binaliwala mo? Ayan, nakarma ka tuloy. Saan ka galing? Naghanap ako ng trabaho. Alam mo naman yun, di ba? Yun lang? Buong araw, yun lang ginawa mo? Hindi ka nakipag-date? Saan naman nanggaling yan? Isa pa, bakit naman ako makikipag-date at kanino? So sinasabi mo, hindi. Hindi talaga. Sinungaling! Nakita kita. Kasama mo si Daniel kanina. Sinusundan mo ko? Pangalawang beses mo na nagsinungaling sa akin, Katerina. Sinabi mo sa akin na tulog kayo sa hotel sa Olivares. Pero hindi! Natulog kayo dun sa bahay ni Daniel. Alam kong may namamagitan sa inyong dalawa. At pati na rin ang buong opisina nyo. Kailan mo pa ako niloloko, ha? Kailan ba? Nathan, wag! Hindi ka dapat sumusuko kay Katerina. Mahal mo siya at sigurado akong mahal ka niya. Kapag hinabol mo siya, sigurado akong babalik siya sa'yo. Mama, mali po yan. Gusto mong lumigaya si Katerina, hindi ba? Ikaw lang ang makakagawa nun, Daniel. Alam kong gusto niyo bawiin ko si Katerina. Para magulo ang mga Montenegro. Mama, alam ko parte ito ng plano niyo. Mahal ko po kayo. At nangako ako sa inyo na sasamahan ko kayo sa misyon niyo. Pero parang awa niyo na po. Huwag niyong idamay si Katerina. Maayos na po ang buhay niya ngayon at ayoko maging sanhi ng pagkagulo pa nito. Nathan, hayaan mo ko magpaliwanag. Ano? Natulog ka kila Daniel o hindi? Oo. Pero ginawa lang naman namin yun dahil nakancel yung booking namin sa hotel. Sinubukan namin tawagan si Adrian pero hindi namin siya makontak. Magpapahatid sana kami pa uwi. Sumubok din kami na tumawag sa ibang hotel pero fully booked. Wala na kami ibang matutuluyan eh. Wala na kami ibang choice kundi kay Daniel. Pero kasama ko si Yaya first, Nathan. Ba't di mo sinabi sa akin? Ba't mo tinago? Bakit ka nagsinungaling sa akin? Kasi ayoko mag-away tayo tungkol doon. Wala naman kami ginagawa masama ni Daniel eh. Hindi kami nag-usap noon. Susunod na pagkikita namin sa fiesta na. Eh bakit ka nakipagkita kay Daniel kanina? Wala namang ibig sabihin yun eh. Nag-usap lang kami. Sa totoo, nagpaalam ako sa kanya kasi magre-resign ako sa trabaho. Sinabi ko na rin sa kanya na hindi na kami pwede maging magkaibigan. Totoo ba yan? At least maniwala ka sa akin. Walang namamagitan sa amin ni Daniel. Sana sinabi mo sa akin agad. Imbis na nagsisinungaling ka sa akin. Eh, anong gusto mong isipin ko? Kaibigan lang kami ni Daniel. Kung ano man yung naririnig mo sa opisina, hindi totoo yun. Pati pagkakaibigan namin, pinutol ko na rin. Nathan, please maniwala ka sa akin. Kahit naman sinong asawa, magre-react katulad ko kapag nalaman nilang lihim na nakikipagkita yung asawa nila sa ex-boyfriend niya. Huwag ka na magsisinungaling ulit sa akin. Oo, Nathan. Pangako, hindi na mauulit. Oh, Emily! Lumabas na yung magazine, oh. Nakita mo na?
binansagan ka pang Dragon Lady. Hindi naman ako ang dahilan ng success ng kumpanya eh. Si Daniel yan. Maganda yung article tungkol sa'yo dito. Basahin mo. Hindi naman ako interesado eh. Tsaka may meeting pa akong pupuntahan sa Montenegro. Oh, bakit hindi si Daniel? Binawasan ko na muna yung load niya, kaya ako na muna ang sasalo doon sa board meeting. Yun naman talaga ang dahilan o gusto mo na makipagkita kay Marco? Kaya ka ba nagpaganda para sa isang ordinaryong meeting para sa kanya? Pwede ba, Miguel? Hindi ito tungkol kay Marco, ha? Tsaka tigilan mo na nga yung paninita mo. Nakakairita na. Alam mo, mahilig talaga ako sa alak. Well, in fact, nung nasa France ako, gusto kong bumili ng madaming French wine para sa aking bar. Kaya lang ang taas ng tax. Ano sa tingin mo? Masusuplayan ba ako sa lahat ng labels na gusto ko? Of course. Magagawa ho namin yan. Hindi ba, Daniel? Daniel? Ano bang labels ang hinahanap ninyo? Kung sakasakali naman po na wala to sa mga stocks namin, sisiguraduhin po namin sa inyo na makakakuha po kami para sa inyo. Oh, ba't bihis na bihis ka? Saan ka pupunta? Maghahanap lang ako ulit ng trabaho. Han, hindi mo naman kailangan magtrabaho eh. I'll take care of you. Ayoko lang naman kasi isipin ng tao na umaasa lang ako sa'yo. Huwag mo silang pansinin. Besides, asawa kita. Natural lang na alagaan kita. Na pupunuan ko lahat ng pangangailangan mo. Pero kahit na kailangan ko to, ayoko lang yung pakiramdam na wala akong pakinabang. Katerina, importante ka sa akin. Malaki ang pakinabang mo bilang asawa ko. Kaya gusto ko nandito ka sa bahay. Naghihintay sa pag-uwi ko. Pinagsisilbihan ako. Walang ibang iniisip kundi ako. Hindi lang naman kasi ako sanay na ganun lang yung ginagawa ko. Lang? Nilalang mo lang ako? Nathan, hindi. Hindi yun yung ibig ko sabihin. Na ano? Na ayaw mo akong alagaan? Na ayaw mong gampanan ng tungkulin mo bilang asawa ko? Nathan, hindi. Ay, hindi naman pala eh. Then it's settled. Dito ka lang sa bahay, hindi ka magtatrabaho. Pero Nathan, paano naman yung pag-aaral ko? Marami ka ng absences. Hindi ka na makakahabol. Pero kakayanin ko mag-aaral ako. Hindi! Drop mo na lahat ng classes mo at itutuloy mo next sem. Dito ang lugar mo, Katerina. Sa bahay, kasama ako. Hindi na ako hinatid. Baka malate ka sa meeting niyo sa bangko niyo. Eh ako naman ang nagre-represent kay Daddy sa meeting. So, hindi sila makakapag-start kapag wala ako. Sa bagay? Mag-lunch tayo mamaya? Sige. Anong oras ka matatapos? Mga 12:30 tapos na to. Okay. Excuse me. Saan yung meeting ng Montenegro? Yun na lang po, ma'am. Marco, Jane, nandito na pala kayo. Jane, sumasali ka ba talaga sa mga board meeting o binabantayan mo lang si Marco? Hindi ko gawain yan. Kung sa bagay, hindi na rin naman tumitingin sa'yo kung babae to si Marco eh. Hindi ba, Marco? Ikaw ba ang attend sa board meeting? Wala ba si Daniel? May ibang meeting na i-attend si Daniel, kaya ako na munang sasalo sa kanya. May problema ba? Wala. Good. Wala naman pala eh. Shall we? Before we go on, hindi pa yata nagpapakilala ang representative ng Kios Corporation, si Emilia Guidotti. Hindi na ata kailangan. I'm sure kilala na nila ako. No. Hindi ka pa masyadong sikat para i-assume
nakilala ka na nila. Si Emilia Guidotti ang isa sa mga major stockholders ng kumpanyang ito. Nakuha niya ito by using a dummy corporation called Gios Corporation. Ang galing niya, no? Alam niya kasi na hindi ako papayag kung siya or Guidotti Imports ang bibili ng ating stocks. So, nagtayo siya ng isang dummy corporation at ginamit niya ang isang prominent businessman na si Henry de Dios para gawin ito. At yan ang kanyang field of expertise, ang manggamit ng tao. Huwag ka naman masyadong bumilib sa akin, Margaret. Total, hindi naman bago ang ginawa kong estratehiya. Mabilis ka lang mauto dahil ganid ka sa pera. Ako? Ganit sa pera? Oh, come on, Emily. Hindi ba matagal mo ng modus operandi ang 5Ms? Ang mag-asawa ng isang mayamang matandang madaling mamatay? Ginawa niya yun para mapamanahan siya na limpak-limpak na salapi. Yun lang ba? Yun lang ba ang kaya mong ilantad tungkol sa akin, Margaret? Eh, sino kaya sa mesang ito ang nagtangkang kunin ang sarili niyang apo para lang itapon sa isang bahay ampunan? Ako ba ang pinariringgan mo? Bakit? Binanggit ko bang pangalan mo, Margaret? Bakit ka defensive? I move that we ban Emilia Guidotti from attending our meetings. And I move that we throw away Margaret Montenegro far, far away para hindi na siya bumalik. At total summer na rin lang ngayon, magpatan ka kaya sa isang mainit na lugar. Sa impyerno kaya. How dare you? Pwede ba? Tama na! Hindi itong tamang lugar para sa personal niyong awayan. Siya nag-umpisa, Marco! Tama ba? Pwede ba? Usap na tayo sandali. Ano ba sagutan sa loob ng boardroom niya? Bakit ba binastos mo ang mama ng ganun? Bakit ka nagagalit sa akin? Sino ba nauna? Lahat na sinabi niya totoo. And you had to accuse her of kidnapping. Tagal mo lang binibintang sa kanya yan eh. Bakit? Totoo naman ang sinasabi ko ah. Totoo? Ako naman sa katotohanan, wala kang pruweba. Bakit pa ginugulo mo ang pamilya ko? Ano to? Ginagantihan mo ako? Dahil iba ang pinakasalan ko, hindi ikaw? Ang kapal ng mukha mo ah. Akala mo talaga, Marco, na tungkol ito sa'yo? Bakit hindi ba? Nagsimula lang naman lahat ng galit mo. Lahat ng puot mo, mula nung maghiwalay tayo. Bakit? Dahil nasaktan ka? Emily, ako ba? Hindi ba ako nasaktan? Kung alam mo lang. Sorry.